Good day mga ka-sports natin dyan. Gretchel Soltones, tuwang-tuwa nga sapagkat destiny raw di umano ang kanilang pagkapanalo at sa kanilang ang pagpasok sa Battle for Gold ay talagang may chance nga sila na mag-champion. Makakaharap nga nila ang Creamline Cool Smashers at pagkatapos ngang pataubin nila ang kanilang mahigpit na kalaban, ang PLDT High Speed Hitters, kung saan naman ay puno naman ng kontrobersya ang kanilang pagkapanalo. Maraming ang niniwalang mga netizen at di umano ay pinaburan sila ng referee at ng committee nga ng PBL. Ngunit piniliwanag naman to ng pamunuan ng PBL na walang ganoon nangyari. Ngunit hindi na rin talaga mawawala ang mga pagdududa ng netizen sapagkat wala nga silang ipinakitang videos na replay. Ngayon, eto na ang ating Gretchel Soltones. Madalas nga silang mabash ngayon. May patutsyada nga siya na maanghang na salita para sa kanyang mga kritiko at hindi talaga umaatras itong si Gretchel Soltones. Kilala natin na si Soltones ay palaban nga to pagdating sa mga netizen at talagang sinasagot niya kapag hindi niya nagustuhan. Panoorin nyo ang pasaring ni Gretchel Soltones sa kanyang mga kritiko. Pero bago ang lahat, subscribe ka muna. Click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na! Star player Gretchel Soltones, natanong nga ng isang nag-i-interview sa kanya kung paano niya kakaharapin ang mga nagkikritiko nga or nagkikriticize sa kanya dahil nga madalas nga siyang mabash at marami talaga siyang kritiko. Ayon naman kay Gretchel Soltones, tahasan niya ngang sinabi na wala raw siyang pake sa mga bashers niya at sa mga sinasabi sa kanya. Pahabol niya nga dapat lablab lang daw. Ngunit bandang hulihan sa kanyang interview, sinabi niya na wala daw siyang pakialam sapagkat hindi naman daw kayo ang nagpapakain sa kanya at hindi naman kayo ang nagpapasweldo. Yan nga ang manghang na patutsyada rin at pasaring ni Gretchel Soltones sa kanyang mga kritiko. Ngunit hindi naman ito nagustuhan ng netizen at sinagot naman siya at nag-comment man, anong hindi sila nagpapakain sa'yo? Kung walang manonood, eh walang kikitain ang team mo. At pag walang kinita ang team mo eh, sa kangkungan ka pupulutin dahil walang ipapasweldo sa'yo. Sobra ka naman magsalita. Yan nga ang kanyang maanghang rin na banat kay Gretchel Soltones dahil hindi niya nga nagustuhan ang sinabi ni Gretchel Soltones na wala siyang pakialam dahil hindi naman daw sila ang nagpapakain kay Gretchel at hindi naman daw sila ang nagpapasweldo kay Gretchel Soltones. Kung kaya iyan naman ang sinagot ng isang netizen. At dahil nga mainit ang issue sa Gretchel Soltones natin at sa kanyang team ay talagang maraming nagkomento sa kanya ng mga negative comment at hindi talaga nagustuhan ang mga sinabi niya. Ito pa nga ang sinabi ng mga netizen sa kanyang team. Sabi niya, okay sana kung hindi in-award yung point sa kanila. Mahiya kayo, uy. Matatandaan nga natin kasi nang na-deny ang pa-challenge ng PLDT ay automatic ibinigay nga ang score or puntos sa kupunan nga ng team ni Gretchel Soltones. Kung kaya nga, naging tie ang kanilang ang score. At nagtuloy-tuloy nga ang laban at natalo pa nila ang PLDT. Kaya't eto naman ang banat pa ng isa. Siyempre, yan sasabihin mo, wala ka kasing accountability. At sabi pa ng isang nang nag-reply, ha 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 ha, ano na auntie, ganyan na sagot mo ngayon, ha ha ha. At banat pa ng tatlong netizen, sabi nila, masarap baluto nila sa'yo, nanalo dahil, ha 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 ha. Okay, pero wala naman kayong integrity. How do you different from corrupt? Yan naman ang banat ng tatlong nagkomento pa. At eto pa ang sabi ng netizen. Very cooking ang naging laban niya ng kanyang sabi. At pahabol pa ng isa, poison pa nga, haha. Historic win in cooking. Hahaha. So ayan nga mga ka-sports natin dyan, sobrang dami talagang mga nagko-comment na
hindi umano ay cooking show yung nangyari or pinaburan nga ang nasabi natin ni Akari. Ngunit ito ay mga opinion lamang ng mga netizen dahil hindi naman tayo ang committee, sila ang nakakaalam yan. Pero karamihan talaga ng netizen, 99.9% naniniwala sila na dapat PLDT ang nanalo. Kayo, anong masasabi nyo hinggil sa issue ngayon na kinakaharap na naman ni Gretchel Soltones ang kanyang team at sa kanyang mga sinabi? Para sa inyo, naging pabor ba talaga sa kanila ang PVL committee or sadya talagang tinalo nila ang PLDT? Kayo na ang bahalang humusga. Pero kung ako yung tatanungin, mas the best siguro para mawala nga ang pagdududa ng tao kung ipinakita nila ang kanilang pa-challenge ng time na yon. Ngunit nagpakita naman ang committee nga ng PVL ay tapos na ang laban at diniklara na nga itong si Akari na panalo nga. Dahil sa interview na nila, inilabas nga ang videos. Pero gayunpaman, mas marami pa rin ang netizen na naniniwala na ang PLDT ang nanalo. Dahil yan sa mga comment section, mababasa mo talaga. Kayo, anong opinion nyo? Komenta kayo sa baba. Yan muna pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. At para hindi ka mahuli sa lahat ng issue pagdating sa larangan sa volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless.